Mga ka-loveliers, bali. Eto tayo sa bahay ni Nanay Rosario. Sobrang init. Kasagsagan ng katanghalian. So, ayan. Sama namin. Ayan, dyan muna sa taas. Ayan. Lalagyan ni Rose ng tomato. Isa na kayo ah. Kasi yung camera ko medyo magulo kasi. Ayan oh. Ayan. Saan ba galing yung tubig na yan? Bakit ganyan? Dito sila naliligo. Bakit hindi sila pwede mali? Wala ng CR kasi hindi pa po nang bubukay. Ano kasi nakakabahan mo sa kapita. Dito na lang tayo. Ayan, sakto. Halika dito, Lili. Tanggalin mo yung batya, anak. Lagyan mo na doon sa kapita. Kuya, ikaw magbuhat. At si Buntis hindi pwede magbuhat. Nakisuyo ako sa'yo. Nakisuyo mo na doon sa inyo. Pero itong buo na to. Para may pwesto sila dito. Dito ka nang Lili. Lagay mo dyan, ano? Ayan po. Nakakigulo. Ayan, di ba? Ayan. Marunong ka ba mag-ayos ng Gmail? Yung dati nila. Ng email? Nawala. Nawala lahat yung Alam mo ba, 83 subscriber na yun eh. 83? Sayang. Ayun nga purpose ni Ma'am Vivian sa cellphone. Hindi, pwede pa yung ma-recover, alam ko Ibigay eh. mo nga. Share it. may cellphone. Sige, yan muna mga ka-loveliers habang inaayos muna namin yung aming upuan. Sige, yan. Ano ako doon? Mga ka-loveliers, Ayan, si Lily Baro. Si Chris Ulo, ayan. Ayan, yung darling mo. Hindi na po. Hindi na. Hindi ka salin darling mo? Hindi. Meron na ako na, meron. Ayan. Alalay mo. Ayan. Driver ko yan. Anong oras? Oo, kakantok nga. Parang sarap uminom ng gin bulag. Dito kami ka sa. Gin bulag, gusto kong gin. Din bulag. Wala ka na. Red Horse na lang, gin bulag. Maniwala kayo dyan. Hindi ka naman may inom, niluloko mo na naman ako eh. Kaya uminom ako na yung minsan lang naman. Minsan, sa ngayon, hindi ka na. Relax lang na ano. Mawala pagkapaw. Mga ka-loveliers, ayan. Bali may plywood Hoy, si na. Buntis, inaabangan ka. Yung asawa nung kinausap mo. Para daw, nag-artista ka ba? Sino ako? Hindi. Ano ba to? Kitolpo raw, na-interview ka ba ni Tolpo? Tulpo. Yeah. May kaibigan ako artista. O baka kamukha mo lang? Garage. Nakasubscribe nga sa akin yan. Pati nga si Donita kinakausap. Gusto, kinakamusta. Ang bigat ni bumaon yung Nilili. Nabasag pa kanya yung paa. Oo, basta. Ano? Hindi, basari naman kasi lupa. Ay, Hindi, kahit basa yung lupa, dapat nga hindi mabibiak. nabiyak niya. Ibig sabihin, mabigat si Lily Baro. Ayan, si Jun Graho. Ayan, si Kuya Jun. Ngayon lang, bago kayo dumating. Inatake Nay, niya ako. inatake ka. Anong ginawa sa'yo? Munti ka na matigok. Oo. Munti ka nang Kung nahuli din pala 1 minuto, ala na, dadat niya ako, nakaburol na. nakaburol na. Nanigas na kasi lahat ito, wala na akong nadidinig, wala na akong wala na akong Oo, araw pakiramdam. pre, kanina lang daw pre. Kaya na umaga lang? Ano nga nga, nahihilo pa ako eh. Bago kayo dumating mga mag-alas 11. Si Rosan, walang nagagawa eh. Dapat tayo na nagtutubig na, hindi kayo yung sa akin doon. Binigyan na ako. Nakainom na akong gamot. Kaya medyo, ano yung dibdib ko eh, nagsisikip, kumikirot. Hindi, yung ilalim ng baba niyan eh. Ay, yung kamay ko. Wala na talaga. Buti na, na-revive pa kayo. Pangatlong atake ko na to eh. Buti nga, nabuhay uli ako. Panibagong buhay na naman. Ayan. Sabi ko nga sa kapatid ko, yung namatay na sinundan ko, sabi nila, Pero hindi naman high blood sa'yo. 3 raw, sa puso nga. Sa puso, ay, 3 atake raw, mamatayan dahil kapatid ko ang pinatakaw yung sinundan ko. 3 atake yun. Kaya ako tinutukso. Ingatan mo gawin yung sarili mo dahil pag 3 atake, mamatay ka. Hindi ka ako, lalampasan ko yan. kaya Nanay Rosario. Record break. Dapat ngayon, Ay, lalampasan ko na. dapat ngayon Si Nanay Lily. Rosario, may ano ka pala sa puso. Dapat,
ano kontrolin mo. Ang Mangga Queen. Lalo ko mamatay pag kinontrol ko. Dapat kayo ng puro Pag-aralan mo Nanay Rosario yung ano yung napag-aaralan niya Nanay Rosario yung hindi ka nagagalit na parang binabaliwala mo lahat ng mga nangyayari lang, baliwalain mo lang. Hindi magagawa yun. Kaya yun, Ang sabi lang napag-aaralan yun Nanay baka Rosario. mo rin puso mo ganyan. Tapos Kasi yan ang mga yan ang ginagawa ng Sabi ng mga mga sakit sa experto puso yun eh. talagang nag-a-adjust sila. Hindi may oras ho talaga na hindi mo pipigilan eh. Kaya ngayon, yung napag-aaralan nga yun Nanay Rosario. Yung may mga sakit sa puso talaga. Mas masama pa sa akin yung hindi ako kumikibo. Dalang nag-iipon. Hindi, totoo rin yan. Saka yung pag ako nagagalit, hindi ako naiyak. Naku. Hindi man ako naiyak kasi ka ngayon eh. Hindi ka na. Natake na ako minsan. Nagpigil-pigil ng luha. Oo, na ano to. Ano Pagka masama yung loob mo, pag masama kasi yung loob mo, kahit Hindi talaga. ka pala pwede ma-broken hearted. Kahit wala ka sakit sa Hindi puso. yung may galit ka na pinipigil mo. Hindi pala pwede ma-broken hearted ko si Nakiiyak Lea. yan, si Jer naman, tawa ng tawa. wala asawa nito. Dapat kayo pinag-aaralan nyo talaga yun. Tapos sabi pa sa kanya, magpapalit ka ba ng panty? Ako na lang Hindi magpapalit. kayo hindi kayo madaling sumama. Di ba, nung magbibihis ka doon sa Napag-aaralan yan eh. Napag-aaralan. Ay, kailangan talagang gastos. sobrang adjust. Tsaka yung paggalit ka, hindi pilit mo magalit, relax ka talaga. Eh, lalo ako maninigas. Kahit naman yung mga taong mga wala sakit sa puso, nakakapag-adjust din eh. Kaya rin nilang baguhin yung ugali nila eh. Kaya yung yung may mga sakit sa puso, binabago lang nila yung ugali Ako nga ganun yung ginagawa ko, kaya lang, pagka Binabawasan nila punong-puno yung na ako, pagiging hindi na ako makapagpigil. Dahil nga siyempre, pasensya ka ng pasensya. sama ng loob. Ay kung araw-araw naman, maya-maya gano'n ang bunga. Buti na lang si Kuya Jun, medyo mabilis-bilis yung kung hindi mapag-anohan ko to lang si Kuya Cesar eh. Buti na mabilis-bilis yung magsalita. Tsaka madulong si Jun sa sa mga ganyan, yung mga... Yan nga ang... Diplomasya. Sa kanya ko nalaman na mataas yung sugar ko eh. Yan, isa pa. Jun, marunong yan. 205 ang sugar ni Tinigilan ko na lahat yung dapat tigilan. matamis. Soft drinks. Yun lang ang hininga, hindi ko titigilan. Soft drinks, rice, pag naparami ng rice. Kasi ang rice, pag na-burn yan, sugar yan. Ang konti lang ka. Yung 200 na kayang-kaya mo pang pababayan sa sarili mo lang, hindi mo na... Hindi ko na kinakain lahat yung matatamis, yung mga... Kasi hindi ka Yung pa dating kain ko, binawasan. Ay, di hindi na po kayo kakain ng matamis na kindala namin. Hindi pa naman masasabing... Hindi, wala po kaming dalang matamis. Ayaw mo nang sa isip ko lang to ha. Puto ko lang to. Choice. Ayaw mo nang ihanap ko muna namin ng paupahan. Ngayon, halimbawa, hinahanap pa namin ng paupahan. Habang nandoon ka, bibilin pa rin natin. Saan banda naman? Dito nga lang. Dito lang. Dito, no. Ngayon, habang nakatira ka doon sa upang mahanap natin, ginagawa ito. Habang nandun ka rin, Nakakapahinga ka pa ng maayos. Privacy ka pa. Tsaka mo si Tonton doon. habang nandun ka na, nandun din kami. Kasama ko, yun na lang. Hindi, Nay. wala tayong problema doon. Dito. Habang nandun ka, nandun din kami. Joke lang po. Kasi pag binili natin to, Lovely yun. pag hindi naman natin titira kang ganyan, pagagawa rin yan. Siyempre. Kaya nga maganda, iupa ka muna. Iupa ka muna kahit mga 1 buwan, 2 buwan. Isang Para habang ginagawa ito, may bahay kang maayos. Para hindi ka nahihirapan din. Makakatulog ka, makakatihaya ka ng maayos. Halimbawa, Dito ko nga, dadalawa kami ni Tonto, nagtatadyakan pa kami. halimbawa may uwi kang boyfriend. Yung pasaya lang yun. Hindi nga ibig sabihin na habang ginagawa, nakarelax ka. Kung bumibigla yung sinanay Rosario, Ngayon pala, nakaka-recover yung utak. Kasi, nakaka-atake pa lang kasi yan. kung, halimbawa ginagawa yun, nakaganyan ka lang. Hindi ka nakakapahinga. Pati kung may paupahan ka muna, kahit may 1-2 buwan habang ginagawa. Di ba? Isang buwan lang. Oo, Nay. 2 buwan. Basta hanggat hindi pa binibili, hanggat hindi pa nagkakabayan, hanggat hindi pa natatapos siya, doon muna si nanay. Oo. Tiwala ka sa akin pag ako ang Rose, biging anak inumin. Yung hindi malamig ah. bubuntong hininga ka pa? Hindi. Gusto mo sesto? Nahirapan ako. Sesto favorite. Bawal nga yun eh. Bawal ba?
Ang tigas na nito, di ko na. Oh, pero gwapo ko ngayon na ya, pansin ko ah. Ha? Gwapo. Wapo? Ibig sabihin bagong tasa, bagong tasa yung buhok Nagdadamit ka ba ng niya. mga duster para presko ka? Oo naman. Ibibili nga kita ng duster sa pagbalik ko. Kahit na bikini, pwede rin. Mga duster para, alam mo yung nanay ko, nung nabubuhay, may duster. nanay ko nung nabubuhay, Ang dami kong duster dyan, bumili ako 5. ay, suot mo. Si Buntis. Hindi ikaw na lang, kasi nanay ko dati pag bawat sahod ko, binibili kong duster yon. Mura na naman yung duster. Magpalit ka ng damit. Amo na, hindi pa ako naliligo eh. Maliligo nga sana ako, dumating naman kayo. Bibili kita ng mga fancy para mumakandon yan. Ipa-blondie ang buhok mo. Para pag Ba't binablog, fancy pa? Di sana yung tunay na. nangyayari yun Loko pag to ah. sinabi ko. Bibili ka rin na fancy pa. Matamaan pa ako ng kidlat nun. Hindi, siyempre, muna Silver na lang, natin. silver mo. Testing muna ang pansin. Silver? Eh, Silver swan. Uy, baka akala nyo nangingi ako kay Sir Ulo. Hindi. Hindi, Usapang ano lang to, usapang. Usapang ano lang, hindi, ito yun. pampamilya. Ano ba silang pakialam niya kahit sino? Pang-sport pa. Usapan Kaya magkakaibigan. nga eh. Ah. Si Donita nga sabi, pag binalag siya, kailangan 2,000. Ako wala naman ako sinasabi, basta kayo lang. Sige na. Yung, Ayan po. yung ang tulong na lang niyo sa akin, hindi ako nangingi na kahit ano. No? Oo nga po. Ano ulo, hindi ba? Ayan, simulat siya pag naano niya ako, hindi ako humingi sa kanya ako ano. Basta kung ano lang mabigyan niya sa akin, kung ano, Alis ako dito. Nasa puso. kung ano lang nasa puso ninyo, Kasabikol ka ba? sundin nyo. Yung nanay ko mahina na din, nagtawag na sa amin. Isang linggo yun nagkapaalam. Kasabikol ka pala. Bibigyan ko na pamasahe para lumayas na. Papasilan mo. 2,000. Ayan po si Nanay Rosario. So, puputulin muna natin ito po ah. Maya-maya ulit tayo po. Kasama dito, doon pa.